Hi guys! Good morning and good afternoon and good evening. So, andito na naman po tayo at ako'y magpapatour sa inyo sa downtown ng Angeles City. Here we go. So, papunta tayo ngayon sa palibot nitong Angeles. So, ayan, merong Angel's Burger. At may ukay-ukay dun sa side niya. Then, andyan dyan si Macdo at saka si Philippine Rabbit Terminal, bandang right side ko rito. Ayan. Tapos ito may Mercury sa bandang kanan. May Santa Ana, andyan dyan yung magandang bilihan ng mga appliances sa pagluluto. Kung nais yung magmami, ando doon, nais yung mag-shawarma or mag-burger, meron silang mga tools na gano'n na makakatulong. At ito naman po ay ang sa rotonda ng Angeles. Andiyan dyan si Jollibee sa bandang kaliwa ko, guys. At yung bandang kanan ko rito ay police station din dyan. Okay, dyan pumaparada yung mga bilya sa bandang left side ng Jollibee na yan, Diyan sila. Pag gusto nyo sumakay, yellow jeep ang hanapin nyo papuntang SM Telebastagan. Diyan kayo pwede sumakay. Okay guys, diretso naman tayo dito sa kabahan ito. Ayan. Dati yung mga row na yan, mga sinehan dati yan noon. But now, hindi na sila. Okay, nandito yung Nobo Jeans. So, dyan. Marami ka rin mabibili sa Nobo Jeans na yan. Katabi niya ay sa fire station. Tapos alam mo yung corner na yon, ano yan, incubator ng mga itlog. Papa-incubate yun ang itlog. Okay, nandito naman tayo sa mga bilihan dito sa mga electronics. Itong bandang kaliwa ko, mga electronics natin dyan. And then lalagpas lang tayo, nandiyan dyan yung bentahan ng mga pang-agricultural. Makikita nyo sa bandang left side dyan. Okay, diretso lang tayo. At ayan po ang Genra Mall, ang pinakaunang mall sa Angeles City, Pampanga, Philippines. Ayan po, diretso lang tayo. Sa bandang kaliwa natin ay may mga bangko dyan. So maraming bangko dito, guys, Sa kanan ay RCBC Bank. Tapos ito yung bagong tinatayo nilang condo tower. Sa bandang right side ko yung kulay green na yun. Okay guys, diretso lang tayo. Parang walang masyadong tao sa paligid natin yan, guys. Masyadong tahimik. Walang masyadong sasakyan. Walang pagala-gala. Kukunti lang talaga. Nasaan kaya ang tao sa Angeles? Okay, ayan yung Holy Family High School. Elementary at high school na yan. Tapos ayun yung museum ng Angeles, bandang kaliwa ko. Sa tabi niyan is police station. Sa bandang right side naman, nandiyan dyan yung Holy Angel University. Ayun po, kasi hindi natin nakita. So yung dating Bart Mall, nandiyan dyan. Yung opisina ng La Pieta, nandiyan dyan sa bandang kaliwa. Okay, diretso lang tayo rito. Yung dating Evergreen Branch. At ayan, ang ganda ng lumang panahon ang style. Okay, diretso tayo sa may Lacandula Street. So, diretso lang tayo. Dati nung may mga klase pa, talagang punong-puno yan ng mga estudyante. Masaya yung daan na yan. Dahil sa mga estudyante na nag-aaral sa Holy Angel. Karat-karat sila dyan. Okay, dito merong hotel dito. Bandang kaliwa ko. Kung gusto nyo mag-try dyan, hotel tayo dyan. Okay. Diretso na, yung Bayo Asay, ando doon, nilagpasan natin. At ito yung isa rin sa museo ng Angeles. Ayun. Bandang kaliwa ko, guys. Okay. Saan kaya yung mga tao? Bakit parang tahimik ang paligid? Talaga naman. Talaga. Ang mga tao sa paligid. Sarap maglakad-lakad.
sa may bandang kanan ko yung nagmamami. Masarap yung mami nila doon. And then yung bilihan ng mga bigas nandito rin. Dito kami bumibili ng bigas. Ayan, sa unahan ng truck na yan, guys. Ayun o, nagbababa sila dyan. Ayun, mga bigas yan. Ayan, mga bigas yung binababa nila dyan. Ayun, bandang kanan ko, bigas. So, Santo Rosario Elementary School, bandang kaliwa ko, may tinatanyong bagong building. Dati, sobrang traffic pag may klase ng ganyan. But now, online class muna sila. Okay, papasok na tayo sa palengke. Ibababa natin si Irene. So, magbibili lang tayo, guys. Sana nagustuhan nyo ang aking maliit na pa-tour sa Angeles City. So, ito, guys. May pila ako dun sa, magpapark na ako dun sa may side ng RCC. Pero panlulusutin muna natin itong pampasadang jeep. Itong mga pagpandan. Okay, papain natin si Irene. Okay, Ren. Bye-bye. Okay, guys. Yun. Lakas ni Kuya, oh. Ang bigat ng dala-dala niya. May kalakasan pa talaga si Kuya. Very good. Ayan po, palusutin muna natin to, guys. So, makikita natin yung mga tricycle dito sa kaliwa ko. Ay, mga pampasadang tricycle. Dati, ang lakas ng pasada nila dyan. Ayan, guys. Okay. Okay, diretso na tayo. Here we go. Pit, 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 pit. Makikiraan lang po. Makikiraan. Sana, guys, nagustuhan nyo ang aking maliit na video. Ayan nyo, next time, haba ko yung aking pagpatour sa Angeles. Ayan dito, guys, sa bandang kaliwa ko, guys. Yan yung pila bago makapasok sa loob ng San Nicolas Public Market. At ito yung pila ng mga pampasadong tricycle. Okay, guys, salamat sa panonood. Huwag sanang kalimutan na mag-likes at mag-subscribe sa aking channel. At pakihit na rin ang notification bell. Salamat! Bye-bye! See you next time!